Ito, yung unahin natin. Parang siya yung nakamalaki sa kanila. O, yung babae na broiler natin. Timbangin din natin kung ilang kilo na dito. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken, no? Sana'y okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Okay, ayan. Sa vlog natin mga ka-chicken para sa araw na ito, no? Mag-update tayo ngayon mga ka-chicken sa ating mga broiler chicken na gagamitin natin for breeding or pang cross breeding natin sa ating mga Rhode Island Red. Okay, ayan. Para titingnan natin kung ano yung mga magiging resulta, no? Pero sa ngayon mga chicken, i-update muna kayo kung ano na itsura ng ating mga broiler chicken na gagamitin natin sa pang cross o pang breeding, ano? At titimbangin din natin sila kung ano na yung bigat nila. Ngayon mga chicken, nasa almost 5 months na sila mga chicken, ano? Yung ating mga broiler chicken. Okay, ayan. Tingnan muna natin mga chicken. Okay, ayan. Ito na sila mga chicken, no? So yung mga roster natin na broiler chicken, yung mga 45 days, mas kilala sa tawag, no, na 45 days chicken. So ito na mga chicken, ito na sila, no, almost 5 months na sila. Ang lalaki nila mga chicken, no. Bali ito yung mga roster natin, at saka dito may siniperate ko ito, dalawa babae sila mga chicken, no. I-try ko din tong i-cross. Gamitan ko ng roster na Rhode Island Red. Saka dito, ito yung i-breeding natin doon sa mga hen natin na mga Rhode Island Red. Ayan, makita yung mga chicken, no? Yung gaganda naman yung mga itsura. Yung mga palong nyo, oh, tingnan nyo ng mga chicken, no? Ayan, malalaki talaga ng mga chicken, ano? Bali, ito mga chicken, yung pinapakain ko dito sa kanila, kinokontrol ko ito. Kasi nga gaya sabi ko sa nakaraan nating vlog dito, na hindi ko pwede itong bigyan ng pagkain ng sakto na ano talaga mga chicken, no? Kasi mabilis talaga sila o malakas silang bumigat. Yung tendency mga chicken, yung disadvantage naman ay yung iba na namamatay kasi nalulumpo sa sobrang bigat nila. Kaya yung pinapakain ko dito mga chicken sa kanila is more on forages, yung mga asola, at saka madre de agua, at saka yung crack corn, yung mga binibigay ko dito mga chicken. Kasi kung sa feeds talaga mga chicken, obserbaran ko na ano talaga sila, malakas talaga silang bumigat, kaya nalulumpo, ano, kasi hindi na nagkakayanan yung mga paa nila sa bigat ng kanilang mga katawan. Kaya ito ngayon mga chicken, titimbangin din natin sila, no? Yan, malalaki at mabibigat pa rin sila mga chicken kahit yung mga pinapakain ko ng mga ano lang, yung mga forages, saka crack corn. Gusto ko lang maging solido yung katawan nila. Kasi kung tinutudo talaga natin sila sa pagbibigay ng pagkain, ay sigurado, no, mabibigat talaga to, malaki. O kaya din marulumpo na yung iba. Ito yung mga hen nila. Yan yung hitsura, no. Dito siniparate ko ng mga chicken, hindi ko to pwedeng pagsamahin. Yan, no, tumalo na. Kasi itong mga roster nag-start itong practice na magkasta, pero hindi ko muna pa kastahin kasi mature man natin. Pagdating nila ng 6 months or 7 months, dyan pwede natin isalang to sa breeding. Ngayon nagpa-practice na sila kung saan pa nagbibinata na. Ito yung hen, almost 5 months. Yan yung itsura mga chicken, no? Kita nyo naman. Okay, ngayon mga chicken, titimbangin natin sila, no, para makita natin yung ano nila, yung bigat nila. Okay, yan.
O ayan mga ka-chicken, ready na yung ating timbangan, ano? Titimbangin natin sila kung ilang kilo na, no? Kahit pakunti-kunti lang yung binibigay natin na pagkain sa kanila, no? Yan. Yan. Ito. Yung nahin natin. Parang siya yung nakamalaki sa kanila. Oh. Ay. Nahiya pa, nahiya. Ayaw, ayaw. Oh. Ayaw magpatimbang. Uy. Wow! 4 na kilo mga ka-chicken. Ayos. Bali yung isa mga ka-chicken, 4 na kilo. Yan, ito naman yung iba. Okay. Yung isa mga chicken, 3 1/4. Yan. Okay. 3 1/4 din mga chicken. Wow! 4 din mga katigin. Okay. Bali sa roster natin na broiler, yung dalawa tag 4 na kilo, yung dalawa naman mga katigin ay tag 3 1/4 kilo. Ayos na. Kahit kinokontrol natin sa pagkain, bigat rin. Kasi malaki talaga sila, no? Yung broiler. Lalo na kung ano kayo magiging tsura kung mag-cross natin sila sa Rhode Island Red. Ayan, ngayon mga ka-chicken, timbangin naman natin yung hen. Yung mga babaeng broiler, no? Ayan. Okay, sa ngayon mga ka-chicken, ito na naman yung ating hen, no? O, yung babae ng broiler natin, no? Timbangin din natin kung ilang kilo na dito. Wow! 3 1/4 mga ka-chicken. Magkasing bigat sila sa dalawa nating roster, no? Oh, ayan. Ayos. Yung isa naman mga ka-chicken. Oh, yung isa mga ka-chicken. Ayaw, ayaw. Ayaw magpatimbang, oh. Oh, 3 kilos mo chicken. Okay, 3.1 yung isa mga ka-chicken, yung isa 3 1/4, ano? Yung dalawa nating hen. Oh, ayan mga ka-chicken, no? Nakita niyo na yung timbang ng ating mga broiler, no? Na balak nating, plano nating gawing breeders na i-cross natin doon sa Rhode Island Red. Kaya excited na rin ako mga ka-chicken makita kung ano yung magiging resulta nitong pag-cross natin sa Rhode Island Red at saka doon sa ating mga Rhode Island Red chicken, ano? Kasi
Yung broiler ay alam naman nating meat type talaga siya, no? For meat production talaga siya. At saka yung ating Rhode Island Red ay dual type. At saka kilala din natin na mas malakas meatlog, magbigay ng itlog sa atin, at saka brown egg, ano? Kaya titingnan natin kung anong magiging resulta. Itong mga roster na ito, i-breed ko doon sa ating mga mga hen na Rhode Island Red. Saka itong dalawang hen din na babaeng broiler, paparisan ko ng isang Rhode Island Red na roster. Kaya abangan nyo mga ka-chicken kung ano talaga yung magiging resulta nito. Ayan, nakakatuwa lang mga ka-chicken. Kahit kinokontrol pa natin sa pagpakain, medyo mabigat pa rin sila. 4 kilos yung dalawang roster, 3 and 1/4 man yung dalawa. Tsaka yung babae natin na broiler, maging hen, ay yung isa 3 and 1/4, yung isa ay 3.1 kilos. Ayan. Ayan mga ka-chicken, abangan nyo mga ka-chicken kasi update ko kayo, lalo na sa pag-breed na natin ito, ano. Ayan, maraming salamat ulit mga ka-chicken sa iyong panonood. At saka walang sawang pagsubaybay dito sa channel mga ka-chicken, no. At ingat po tayo palagi mga ka-chicken. Shout out nga pala sa lahat ng laging sumusubaybay dito sa atin. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Sorry, it's Thank you. DJ.